Audio Jungle. Yun, good morning Bicolandia. Yan, papunta ako ngayon sa Pili. At titingnan na, may event kasi dun eh. Punta tayo sa 700 Endurance sa Pili, Camarines Sur. Ayan. Pagas lang ako dito sa GSS Naga City gas station dito sa Balagbag. Ayan, let's go. Punta tayo. Titingnan natin yung ano doon, yung event. Chill ride lang, siyempre. Mga tanawin dito sa Camarines Sur. Yan. Endurance. Tingnan natin yung event doon. Pero bukas pa naman yung ano, yung Endurance Challenge. Yun lang yung event. Tingnan natin. Ayan, napakaganda ng panahon dito sa Camarines Sur, Bicol. Sa Daang Maharlika. Malapit na tayo sa Milaor. Ayan. Ilog oh. Yan, first ano kasi dito sa Bicol tong endurance na to, sa gaganapin sa Pili. Kaya for this vlog ay mag-ano tayo, vlog tayo dun sa event. Yo, bilisan na natin yan, takbo natin kasi alas 8 yung umpisa eh ng endurance. Kalsada dito eh. Ano na to? 4 lane. 4 lane na siya. Sa Milaor. Ayan. Ganda na ang kalsada dito eh sa Milaor. 4 lane na oh. Kabilaan yan. First time ko pala mag-attend ng ano, ng event sa endurance. Traffic na. Traffic na dito sa Naga. Papasok ng Naga, traffic na. Ano kayang meron? Eh, bakit traffic? Yung may inaayos na saan na. Sige, mamaya naman. Ayan, nandito tayo sa Naga City. Touchdown Naga. Siyempre kasama si Snicey.
Ayan. Bili muna tayo ng tubig kasi nauuhaw ako. Dito sa bag natin yung charger. 7-Eleven ng tubig. Pasok tayo. Tayo tubig. Ako'y nauuhaw. Ito bibili natin ano. Absolute. Yung mura lang. 10 pesos. Ano pinakabarato egg day? Ay, jeez. Ano lang. Like that. 30. Pwede lang, 25. Call pa na si ate. Ate Shell. Yata si Shell. Bye tayo. Bayad na tayo. Ayan. Wala na po? 20? Okay. Yeah. Thank you. Yan. Tayong tubig. Kaya natin to doon. Kasi wala dumahal ang tubig doon. Natin sa ano U-box. Kasya pa ba? Inom muna tayo. Hindi tayo malis pala. Muna tayong tubig. Hindi natin susi dyan. Tayong tubig. Nakaka-uwi. Ay pumunta ng Pili. Sa Naga tayo sa Pili na event. Kaya mamaya naman. Peace. Yun andito na tayo sa First Bicol Elite Endurance Challenge October 1 and 2 Camsur Water Sports Complex, Capital Complex, Kadang Pili, Camarines Sur. Ayan, tag tayo dito sa paloob. Pasok dito. Ayan, G.
Ayan o. Sa endurance. Ito. Pasok na. Fiesta! Happy Fiesta! Ayan o. Natin dito. Ayan. Tayo sa papasok na Pili Capitol. Ayan mga kaloko. Oh. Makakasali sa endurance. Tayo kahit di kasali eh mag-cover lang tayo dito na mag-vlog lang tayo dito sa event. Mga kasali oh, nakakuha ng mga kit. Yes sir. Ito ang ano, starting grind. Ayan, starting grind. Ano, yun simula. Ayan. Daming truck oh. Ayan. Ayan, straight ahead. Siyempre, ayan, ito yung ano. Medyo lang tayo. Last week dito ginanap yung Hiraya Music Fest. Ngayon naman yung endurance naman yung gaganapin dito. Yan o. Tayo sa Capitol. Napakalawak talaga itong ano, Capitol. Bayo. Yan, makikita nyo mga pinaparentahan yan ng mga turista. Parang kukuha lang tayo ng kita. Magbabalag lang tayo dito. Yan, ito yung ano sa paikot. Yan, sa ano Ayan, mga kaloko. Oh, di ba? Oh, dami nila oh. Dami mga motor oh. Oh, ayan mga kalok. Oh, shout out oh. Ah, shout out. Mga kalok, dami nila oh. Sayang di tayo kasali. Nakaka-inggit. Oh. Yung mga kasali, ang dami nila oh. Oh. Vlog natin yan. Dami natin sa vlog. Oh. Dami nila oh. Oh. Yung mga motor. Mga kalahok, yes. Ayan, dami nila oh. Shoutout sa kanila lahat. Sayang hindi tayo kasali. Vlog lang tayo dito. Vlog tayo dito.
Yan, nandito tayo sa CWC Water Sports Complex. Yan, park muna tayo dito. Kahit di tayo kasali, manonood lang tayo ng event dito sa CWC. Yan yung isa rago, napakaganda. Yung biyahe natin. Yan, ito na tayo. Ayan o. Yan. Ang dami nila. Yan. Ayan o. First Bicol Light Endurance Challenge. Tapos yan doon ang ano nila. Ganapin mamaya yung event. Yan. Takad-takad muna tayo dito. Yan. Tingnan natin yung cellphone natin at naiwan natin. Okay, mamaya naman. Peace. Yan. Yan na tayo. Yan. Sa CWC. Yan. Mga motor, syempre. Yung mga kasali. Hindi naman tayo kasali. Ano lang tayo, magbablog lang tayo dito. Yan. Magpipicture tayo dun sa ano yan, no? Sa malaking ano yan, tarpaulin. Ayan. Ayan, mga kalahok, nagsisidati na nga na, mga kalahok. Ayan. Sa yun yung ano, yung wakeboarding. Napakaganda dito. Oh, diba? Ayan. Sir. Sana hindi mamaya umulan para maganda yung ano, yung event mamaya sa CWC. Yan, meron din ditong top 1, ayun. Pang change oil. Yan, mamaya titingnan natin yan. Yan, set up pa lang kasi. Tambay muna tayo dito. Mga motor, dami yan. Peace. Yan, maraming na hapon mga kaurago. Nagkukuha na sila ng kanyang mga kit, ang mga riders sa endurance. Gaganapin bukas sa Camarines Sur. Yan. Kuha sila ng mga kit. May mga paparating pa mga riders sa iba-ibang lugar dito sa Pilipinas. Tingnan pa sila. Welcome to Camarines Sur, Bicol. Siyempre nandun yung one rider, ang booth ng one rider. Ayun o. Napakaraming mga riders. Ayan naman. Yung mga participants, oh. Yan, mga motor nila. Kapila. Doon, haba ng pila na, oh. Ibang klase motor, Mio. Ayan.
syempre nandun yung mga models ng top 1. Yan, sama ko sa vlog ko. Anong pangalan? Gail! Yan, Gamaw. Shout out. Yan, ang gaganda oh. Ayan mga oil. Ayan sila na to. Oceanmatic, as in sa lata. Sir, busy? Si WC siyempre. Ha? Okay na. Tapuan. Peace. Ayan. Kapag attend din tayo ng event, maraming salamat. Ayan, good luck sa mga participant bukas sa darating na endurance. Ayan, maraming salamat. Sa Capitol, yung mga bahay oh. Kaganda mga bahay. Gabi na naman mga Kauragon. Okay na tayo. So babalik ulit tayo dito bukas. Bukas ng hapon na tayo babalik dito. Ang Capitol Convention Center. Yan. Ito sa Capitol. Napakaganda dito pag gabi. Kaya tayo sa San Fernando. Pabalik na. Exit. Ito na si Sir Jamil, yun ang ating coordinator, one rider. Napakabait. Yan. Ngayon na tayo mag-outro. Maraming salamat. Yan, good luck sa mga participant bukas. Peace and God bless and ride safe sa lahat. Bye.